welcome to my channel. This is me, Ate Jojo TV. Tuturuan ko kayo how to fix Messenger sound problem. Na-encounter ko to sa Messenger ko nung nag-a-update siya, and then nawalan siya ng sound pati sa call every time pag may nag-chat sa akin, walang boses. So I will show you how to fix Messenger sound problem. Let's go! Punta tayo sa setting ng Messenger, then tap the three lines, then makikita nyo ang notification sounds, click natin yan, tapos makikita natin is naka-on lahat. But every time pag may nag-chat sa akin, wala pa rin sound. So ang ginawa ko, nag-search ako sa YouTube ng tutorial, but di siya gumana sa cellphone ko. So napag-isipan ko, i-restart yung cellphone ko, super gumana naman siya. But I'm not really sure kung lahat ng mobile is the same process. So yun lang guys, I hope matulungan ko kayo. Please subscribe for more videos. Thank you for watching.